Malayan sa mga isyong napapanahon, makisangkot at makiisa kasama ang Simbahang Lingkod ng Bayan, ang socio-political apostolate ng Kapisanan ni Jesus. Ito ang Kuwentuhang Bayan mula alas 11 ng umaga tuwing Biyernes dito lang sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Dahil naniniwala kami na posible ang isang mas mabuting lipunan at maaari itong simulan sa isang kwentuhan. Alright, good morning and welcome to Kuwentuhang Bayan, the radio program of the Simbahang Lingkod ng Bayan, ang socio-political apostolate ng Society of Jesus dito sa Pilipinas. Kasama sa umagang ito, sina Taj at Save mula rin sa Simbahang Lingkod ng Bayan para mapag-usapan namin tatlo yung iba't ibang mga nangyayaring mga isyong hinaharap natin sa bansa ngayon. But before we get into our show, isang imbitasyon muna sa Jesuit Communications. So Jesuit Communications and Xavier School invite you to the events with international liturgical music composer David Haas on November 9, Saturday at Xavier School, San Juan. Ayan, international ang ating concert na ito, no? There will be a liturgical music workshop for choirs, church musicians, and choral directors from 9 to 12 noon, and a concert featuring the music of David Haas and the Jesuit Music Ministry, with performances from the Boss Palad, Ateneo Chamber Singers, Hangad, Himi Gaswita, Mary the Queen Choir, Pansol Choir, Tinig Barangka, and Father Manuling Francisco by 5 p.m. So yung mabibili po ng tickets, they're available at Tangi Yaman in Mega Mall and at the Ateneo de Manila University dito sa baba ng Jesuit Communications Building. And you can also get your tickets online at www.jescom.ph. No? So kung may matanong po kayo, kung may inquiries, may concerns, tawag lang po sa 842-65971, locals 110 and 113. So ulit 842-65971, local 110 or 113, or email sales@jescom.ph. And maraming salamat at sana makapunta kayo sa itong international liturgical music workshop at concert. Ayan, so Save at Taj, it's been a while since you have been on the show. It's been a while since we've had the live show, no? Kasi ang dami ring nangyayari. Sa SLB, ang dami ding nangyayari mga issues sa labas, no? So, baka pwede muna kayo magpahilala ulit, no? Baka nahalimutan na rin ang ating mga tagapakinig, yung mga bosses at mga personality nyo. So, let us know, again, what you do sa SLB. And siguro kung ano yung mga naging involvements niyo for the past few months. Sige, hello Manuel, hello Save, at hello sa mga nakikinig sa atin ngayong umaga. Thank you, matagal na ako since nandito, diba? Pero so thank you for inviting us again, Manuel. Ako pala si Taj, ako yung Current Issues and Advocacy Officer ng Simbahang Lingkod ng Bayan. So, yung mga engagements sa mga iba't ibang advocacies, ako yung parang representative ng SLB sa mga networks na yun. And yung sinabi mo na naging busy tayo for the past few days, talaga naging busy tayo, may mga weeks na sobrang aga natin gumising para lang bumiyahe, which papag-usapan natin mamaya ang traffic, kung bakit ang aga natin magising para lang sa 3-hour travel natin to Pasay, mga ganyan. Pero sobrang busy natin for the past weeks, siguro mainly because of kakatapos lang rin nung annual na ginagawa ng SLB is harangan yung budget ng APECO. Kakatapos lang, it was shared by Gordon, and hanggang ngayon is budget season pa rin. So maliban siguro sa pagbantay ng budget ng APECO ay hinihikayat rin natin yung mga nakikinig na bantayan yung budget ng iba. Dahil siguro until November yung mga budget hearings, kailangan tutukan talaga yung mga budget hearings na iyon. Pero maliban siguro sa budget hearing ng APECO ay actively working rin tayo with the Coalition Against Death Penalty dahil yun nga maraming nakasalang na bills na gustong ibalik ulit yung discussion on death penalty sa Congress. And I think for the longest time, na intention natin with this current composition of the Senate, ibabalik talaga. True, true. So may mga bills na both sa House and sa Senate, and we work with the coalition to para harangan talaga fully yung bill na yun. And siguro yun yung mga kinakabisihan natin. Ikaw, Save. So ako si Xavier, Save, communications officer. But then as of now, yung parang focus ko ngayon ay yung pag-help sa Society of Jesus Social Apostolate. So SLB acts as the secretariat of the Jesuit Social Apostolates in the whole Philippines. So yun,
But then recently yung sinasabi nga ni Taj, sumasama kami sa mga iba't ibang events and advocacy, and recently pinuntahan namin ang isang congress on anti-death penalty, kung saan sinabi nila yung mga concerns like mapapasa talaga yung death penalty kung sa current composition yung pag-usapan, but then marami daw legal barriers eh. And then isa din sa mga involvement namin ay in terms of elections, nag-engage kami ng mga initial engagements with COMELEC. Isa nga sa mga focus nila as of now ay yung, dahil ngayon October ay IP month, kung hindi ako nagkakamali. So isa sa mga focus ng COMELEC ay gawing accessible ang elections, lalo na sa mga malalayong IP communities. So yun, napakaraming ginagalawan ng SLB at marami ring factors na nakaka-apekto sa engagement ng SLB, like yung sabi mga traffic. So yung traffic, among other issues na pag-uusapan din natin, SLB finds itself caught up in different issues. I think recently din nag-organize tayo ng talab discussions together with Ateneo de Manila about two things. So about the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na napakalayo sa Manila, pero sinusubaybayan pa rin natin kung paano pwedeng tumulong tayo na nandito sa Manila, and pati na rin yung war on drugs, yung walang katapos-tapos na issue ng patuloy na pagpatay. We're trying to keep an eye on it also to see what else needs to be done, what else needs to be considered. But the political space outside is fast moving, ang daming nangyayari, and para sa mga nakikinig, yung kwentuhan namin sana hindi lang sa aming tatlo, pero kung may gusto din kayong ibahagi sa kwentuhan, kung may gusto rin kayong matanong na itanong, or may mga issue kayong gustong ilabas na at sana subukan namin pag-usapan, try lang namin, please just leave them in the comments doon sa ating live video on Facebook sa Radyo Katipunan page. Sige, ang daming issues nang nangyayari sa labas, and it's really hard to start, ano yung mga sigurong pwedeng mapag-usapan, ano yung mga dapat pag-usapan. But I think yesterday I was at a national situationer with Good Shepherd Sisters, dun sa pagtawid lang na Katipunan, and napag-usapan pa rin ulit namin doon yung war on drugs, right? I think that is a landmark issue that is inextricable from the current political landscape. And nung talab natin, may isang magandang tanong na lumabas mula sa isang participant, and she was asking what happens right after all of the bloodshed, what happens after the administration ends, pag wala na yung proteksyon ng admin doon sa PNP na pumatay, what will happen to them, what will happen to the orphans, to the women left behind, and mahirap pa rin siyang tanong na pasuhan. Kayo ba, what are your thoughts on that general siguro predicament that we find ourselves inheriting from the past years? Ano yung mga thoughts nyo doon? Ano yung mga sa tingin nyo kailangan mapag-isipan pa, especially as we look forward to the coming siguro next 5-10 years? Ako siguro gusto kong sabihin yung fear ko. Nakikita ko kasi na itong issue ng war on drugs, like sinasabi mo, ano bang mangyari after ng administration ni Duterte. Mukhang natakot ako na nagiging institutionalized yung maraming policies with regard to approach sa drug problem. And baka even after mawala si Duterte, kahit sino pa yung maupo, kung institutionalized na nga yung mga policies na yun na nag-enable ng mga malawakang approach, malawakang pagpatay, nakakatakot. As in, kahit sabihin natin hindi manggagaling yung command sa mga higher ups, kung yung kultura talagang nakapasok na sa ating authorities, parang yun yung magiging malaking problema. And ang nakikita ko rin, parang etong mga authorities natin talagang na-empower na silang gawin yon, or parang maging marahas sa kanila. Hindi ko naman nilalahata, pero parang na-ingrained na yung culture na yon. And feel ko bago ulit, parang mahabang panahon ulit yung kailangan gawin para mabalik yung kultura. Kasi ang sasabihin naman ng mga supporters ngayon ay matagal na naman yung patayan, hindi lang nabo-broadcast. Matagal na rin naman yung mga issue ng Ninja Cups, hindi lang na-expose. Pero kung titignan natin, mas ramdam ko na mas
lumaki yung problema than nawala. Oo. Which is, syempre dapat ang mas maganda sana is kung yung promise ng administration sa start pa lang, bababa yung problema. Mas nag-decline. Pero kung lumalaki siya, malaking parang sign na hindi to bababa in a short while. Siguro ako, dahil kakagaling lang natin sa Talab, siguro mas a hope-filled future yung aking sagot dito. Pero parang nakikita ko na mas lumalaki yung role ng simbahan siguro for the next coming years, especially sa issue na ito, na hindi lang ang simbahan ay tumutugon doon sa mga apektado, pati na rin sa holding institutions accountable. Siguro parte dapat yun ng pinag-uusapan na ng simbahan. How do we hold PNP accountable sa mga ginagawa nila and other institutions na may role sa war on drugs. Kailangan mapag-usapan and siguro sa mga parishes and sa mga dioceses na yung role nila of combating that culture of violence, of yung culture na sinasabi ni Save, na tingnan kung saan yung mga pamilya, tingnan yung kung saan yung mga apektadong mga pamilya, mga asawa, mga anak, at tingnan kung ano yung maaaring magawa maitulong ng simbahan sa kanila. Alam kong pinag-usapan to sa talab natin yung talk on restorative justice and reconciliation. And doon nakikita natin na may mga simbahan at may mga tao sa loob ng simbahan na ginagawa tong efforts na to. And siguro dahil nga malawakan itong war on drugs na ito, ay kailangan talagang may malaking itong efforts na ito ay talagang ma-institutional rin sa simbahan, makita at talagang matugunan itong ang issue na ito sa iba't ibang aspeto, whether sa institutional, whether sa family, whether sa policy, yung mga ganong klaseng pagtugon. I think also for people like us na young people, young professionals, students, ganun, I think may panawagan din para sa atin na sa mga darating mga taon to be more present sa mga komunidad. Urban poor community, sobrang lahas nung konsepto ng community sa nila. Kilala nila isa't isa kung sino hihingan ng tulong, pag kailangan ng tulong. But the war on drugs has essentially torn people apart, right? You have people, neighbors giving other names of other people para hindi sila yung nasa drug list. You have neighbors na mga police na sumusunod sa polisiya nga, na pumatay. You have children left behind, forced to enter into sex work, forced to enter into minor criminal activities para mabuhay, And I think kailangan din ngayon na yung mga taong katulad natin who can afford, I think, to be present, have to be present, And for me, I still don't know if that means sharing resources. I don't know if that means being there in an area, inserting yourself and mediating, kasi outsiders din naman yung mga tao. Pero para ang buhas ng mga pwedeng gawin, and ang hirap nun parang to put it against the urgency, right, of what has to be done, because these are children's lives, these are people's lives that are at stake. You mentioned already yung parang role ng churches. Para sa inyo, kanino pwede manggaling yung parang mas malakas na pagtugon, Should be lobbying to church hierarchy? Should lay groups be asserting themselves within the church? Should youth groups within different faith communities be asserting themselves, Saan kaya pwedeng pumasok yung ganitong klaseng usapan at diskurso doon sa struktura ng simbahan? Ako, pag ang orientation ko kasi ng simbahan, ang simbahan ay tao eh. Mm-hmm. Kaya mas nakikita ko na mas malaki yung impact kung yung mga tao mismo, yung mga parishioners, youth groups mismo, yung mag-a-act on these issues. And siguro sa pag-ikot namin sa iba't ibang parishes at sa iba't ibang dioceses, pag nagkakaroon ng discussions on kung ano yung issue sa kanilang communities,
ay mayroon talaga sila na-identify na actions that they can do with the limitations that they have. May na-identify talaga sila na action points. And especially sa mga kabataan, sobrang creative na mga kabataan na ang kulang lang sa kanila siguro ay push galing sa kanilang mga parish priests or push sa mga church hierarchy. Pero pag nanggaling kasi yung mga actions sa mga communities na ito at hindi lang galing sa church hierarchy, talagang mas malaki yung impact and mas community-based yung pag-foster ng isang kultura na walang violence, na kultura of acceptance and mga ganyan. Totoo naman, like talaga magsisimula talaga sa basic unit talaga. Meron namang mga BEC din, basic ecclesial communities, kung saan pwedeng simulan talaga dun yung discussion ng restorative justice. And then, alam mo yun, ako naisip ko talaga, even sa normal na pagpunta sa simbahan, may compassion talaga. Siguro in the way na kahit sa mga sa misa mismo, sa mga homily, talagang na-emphasize yung culture na yung mga parishioners hindi lang pupunta doon para makaraos ng misa siguro, pero mag-engage beyond dun sa misa na yun, beyond sa araw na yun. And then marami namang opportunities talaga ang simbahan para makausap yung mga kasama sa mga programa, itong mga usually mga drug surrenderies na may mga programs sa simbahan, kasi simbahan ang alam ko institutionalized naman talaga sa mga barangay bilang partner for livelihood development. And siguro the more na mas napapagting talaga yung local engagement ng mga simbahan, mas maganda. And siguro hindi lang speaking for the Catholic Church, kasi maraming movement ngayon talaga from other churches, Christian churches, even sa ibang religion. Sa tingin ko mahalagang mas ma-mainstream pa yung usapan. Kasi parang for me, kung makukulong din lang sa isang simbahan tapos yung pananaw na yun sinishare lang din ng isang simbahan, parang hindi ata maganda. So yun, yung nakikita ko kasing movement, maraming energy nanggagaling from other churches, and sa tingin ko magandang ma-direct din yun dito sa mga issues nito. And I think a lot of different congregations also are willing to provide a sanctuary. Yung wala lang is yung expertise and the people to be there. Church groups right now are so spread out, and honestly an aging population din sa mga madre kaparian, and siguro panahon nga na pumasok at mag-assert na talaga yung mga tao to guide and shape the direction that the church will take in terms of its social action. Aside from the war on drugs, we're seeing a lot of issues coming up, especially the past 3 weeks. Yung VP recount, we saw issues with the PNP, we see continuous environmental issues, and you guys had already mentioned earlier the traffic crisis. Sige. It took us how long to get to the Senate nung nakaraang linggo? Siguro maaga pa yun so mga 2 hours yun. Siguro yung pauwi namin ni Save talaga yung parang binahe na sabi nga ng isang taga-kasiguran, yung binahe daw niya from Senate to Katipunan, di ba? Parang nakadating na daw siya sa Kabanatuan. Which is true, di ba? True. How is that crisis affecting? Siguro let's start with your experiences, Kamusta yung mga karanasan ninyo with the traffic in the context of work, in the context of your personal life? Ako siguro, yung talagang tirahan ko naman talaga is sa Montalban, Rizal, which is east side. Yes, na napilayan. Feel ko yun yung naramdaman ko talaga yung epekto. Kasi traffic na naman talaga ever since. But then parang nadobla siya. And even yung nung nasira yung LRT2, dun talaga naramdaman na walang gaanong alternative dumoble yung traffic, mas maagang gumising yung mga tao. At yun nga, maaga nang gumigising, mas maaga pang gumising. I think apektado lahat. Unang-una, syempre, yung emotional, psychological. Yes. Kasi papasok ka na lang sa trabaho. Lalo yung mga nag-aaral, mag-aaral ka na lang, pero iisipin mo pa, parang mas matagal pa yung biyahe mo kaysa yung oras ng klase. So, napakasayang talaga sa oras. And at the same time, feel ko sa pera din, kasi yung iba naman, para talaga makawala sa traffic, syempre, sinusubukan na lang
ibang way. Sabihin na nating mga, hindi ko lang kung pwedeng sabihin yung name ng company. Yung Grab? Grab. Pero, yun, talagang, kung sasabihin natin crisis, matagal na rin naman talagang crisis siya. Pero hindi ko alam kung ano bang maitutulong din kung sabihin crisis kung wala rin naman talagang nangyayaring significant action, whether sa government or sa society in general. Oo. Ikaw, Taj, kamusta ang karanasan with traffic recently? Siguro hindi ko naman masyadong ma-feel yung traffic kasi taga-Barangka lang ako and sa Ateneo ito. So parang naglalakad lang ako everyday. Pero naalala, sinishare ko kay Save nung nag-meeting kami sa Intramuros ng 2 p.m. Tapos siguro natapos around, natatakot ako matapos siya ng mga 4 or 5 kasi sabi ko, hindi tayo makaka-uwi talaga Save kung Intramuros babalik kami dito sa Ateneo. Pero siguro yung sa akin lang is hindi lang kasi ito nangyayari within the Metro Manila. Pero pattern talaga siya sa iba't ibang urban areas. I mean, ako galing ako sa Davao and may pinsan, we live like sa peripheries na yung sa mga dulo na ng city. And may pinsan ako na gusto mag-aral sa Ateneo, the Davao, which is sa gitna ng Davao City. And gusto niyang tumira sa amin. And sinasabi namin ng nanay ko na huwag na kasi talagang 2 hours na yung traffic. Dati sa akin mga 30 to 45 minutes lang yung travel, and that was like 2 years ago lang. Hindi naman ako ganun katanda. Mga 2 years ago lang, tapos ngayon mga 2 hours na yung travel. Si Jana dati makaka-attest to that. And pattern siya sa iba't ibang urban areas. Kaya parang nakikita talaga na maraming nasasayang sa traffic crisis na ito. At napakasakit lang siguro na sabihan na kailangan mong mag-aga, and ilang oras na rin yun sa buhay mo, yung 3 oras na biyahe mo, ilang oras na rin sa buhay mo. Nade-deprive ka sa oras mo, sa sarili mo, sa pamilya mo. At nakaka-sad lang na yung mga tao nagsasabi nito ay hindi nila masyado na-experience yung mga klaseng struggle ng isang normal commuter. It really is such a dehumanizing experience. No? I remember this week ata nagsabi si Cayetano na the traffic is a sign of economic growth because it means people can afford to buy cars. And I think that same sentiment also appeared in the previous administration. I think kay Rojas ata, if I'm not mistaken, also mentioned something similar no, na the presence of traffic is a signifier no, of economic growth. Pero para sa akin, lumalabas ulit yung mga tanong na yung kaunlarang sineselebrate, no, the type of growth that is celebrated, the type of signifiers that are celebrated, who is able to participate in that type of economic growth, who is able to benefit, and wala bang alternatibo, no? Yung pagyaman ba ng mga tao, will it always translate into bad urban spaces, into inaccessible transportation systems, into spending half of your lives, no, stuck in EDSA, C5, other major highways? Kayo ba, para sa inyo ba yung traffic issue, is it a justice issue? No, is it an issue of social justice, or is it really just a natural consequence no of economic development? For me, yes, isa siyang justice issue. Yung sa sinabi ni Cayetano, siguro basahin ko yung actual quote niya, no. Pag maganda ang ekonomiya, may pambili ng sasakyan ng mga tao. So parang feel ko doon pa lang sa statement niya makikita natin kung paano mas pinapahalagahan na yung capacity ng mga tao makabili ng sasakyan habang hindi naman talaga nagwa-widen yung mga roads natin. Parang doon natin makikita tama ba talaga yung direction nitong development na to, nung kung ang goal natin is makabili yung mga tao ng sarili nilang sasakyan at hindi mas mapadali yung movement ng mga tao sa urban areas. Kasi parang masasabi natin, okay, mas makakabili ng sasakyan yung ibang tao, pero yung bulk ba ng population na umaasa sa mass transportation, nakaka-benefit ba dun sa sinasabi nilang kind of development na yun? Sa akin, gusto kong i-echo yung sinabi ni Mr. Jadugay. Si Mr. Jadugay, siya yung parang
convener ng Alt Mobility na isang civil society organization focusing on transportation talaga, lalo na sa Metro Manila. Sinabi niya dapat tanungin daw yung right question when it comes to transportation issue. Hindi siya more on anong klase ng transportation yung gagamitin, but more on paano mas mapapabilis yung movement ng mga tao. So for me really it's justice issue in such a way na tao talaga yung involved. Hindi naman to about lang sa mga produktong dinadala around Metro Manila, pero sino ba talaga yung ultimately naapektuhan? Parang kung tumataas nga yung ekonomiya pero pag uwi naman ng lahat halos ng mga uring manggagawa natin sa bahay, aalis ng alas 4 ng umaga at uuwi ng alas 8, alas 9 ng gabi, hindi na nila parang nakakausap, nakakasama talaga yung pamilya nila. Para saan pa, di ba? Yung sinasabi nilang development na yon sa Metro Manila. Ako, I agree with Safe na. I believe rin talaga na this is a justice issue dahil yung traffic is a signifier of a lot of different problems. Is it that yung mga trabaho ay nakasentro lang sa mga urban areas, or may issue ba on housing na talagang sa malalayong lugar nakatira mga tao para lang mag-travel, or is it an issue of public transportation? Signifier siya ng iba't ibang issue, and yun na nga, sabi ni Safe na tao yung apektado and kailangan matugunan ito. Maalala ko dati yung NEDA mayroong study on parang ambition natin, yung ano ba yung goal ng NEDA for a couple of years for the Filipino family, and ang isa sa mga nakasulat doon ay magkaroon ng isang sasakyan ang isang pamilya. And for me, if we are working towards that kind of future, hindi ba mas delikado rin siya kasi hindi rin natin nakikita yung environmental issue, ano yung mga issue na daladala ng kung magkakaroon ng sasakyan lahat ng tao, anong daladalang issue ng ganyang klaseng future that we are working towards with. So talagang justice issue siya dahil yung tao talaga yung apektado and kailangan matugunan dahil buhay nila, yung buhay at oras yung apektado dito. And I think also that issue of a very siguro compromised imagination of development, na yung kaunlaran sa Pilipinas, ang ibig sabihin nun ay lahat ng taong magkakakotse, translates into a lot of other issues. No, we see that same type of thinking in APECO, for example, wherein kaunlaran sa siguran, ibig sabihin may major businesses coming in, foreign investors, caretakers, etc. And we also see that, I think, in the way that people have been talking about the Kaliwa Dam recently, no, na there is a constant assertion that kailangan yung isang dam, kailangan yung Kaliwa Dam in particular for the development, continued services in Metro Manila, without discussion of the consequences, no? Yep. Para sa inyo, bakit ang dali siguro maisantabi nung mga consequences on the environment, consequences on human lives, consequences on people's jobs, on people's health? Why is it so easy to disregard those in the argument for a specific type of development or a specific type of service? Yung nararamdaman ko, hindi rin kasi hindi ako magsasabi ng something about like other people in general, but then mas maraming hindi nakaka-experience nung buhay ng mga nasa kanayunan. Kaya it's easy to say para sa kanila na mag-move out na lang sila. Sabi natin yung mga IP, mag-move out na lang kung may ginagawang development, kasi sabihin nilang hindi na napapanahon yung kanilang lifestyle. When kung babalikan mo sila o kaya pupuntahan mo mismo yung mga IP communities, minsan nga mas maunlad pa yung kanilang pag-unawa kung paano mabuhay when it comes to pag-aalaga o pagkalinga sa environment, pagtingin sa kalikasan bilang bahagi ng buhay at hindi parang resources lang na ginagamit, things like that. And feel ko nagiging detached talaga yung mga tao lalo na malayo sila dun sa pagkukunan ng resources. Pero syempre ako mas umaasa
pa rin ako na mag-effort pa rin yung mga tao na tignan. Lalo na kunyari yung Kaliwa dam, parang ang sakit pakinggan na ang magbe-benefit naman talaga ay ang Metro Manila at the expense of IPs sa Sierra Madre. Yes. And I think not just the IPs, pero if I'm not mistaken, yung surrounding areas din, pag ginawa yung dam, they get compromised, whether that's in terms of the biodiversity in the area, whether that's in terms of the integrity ng lupa, at yung mga surrounding na mga barangay, mga lugar kung saan may maraming taong nakatira, no, lahat apektado doon. And we're seeing movement, no, doon sa Kaliwa Dam. Eventually we can have a guest to talk about it more in detail. But I think, if I'm not mistaken, for the earlier parts of the year, hindi pa naman gumagalaw yung pagbigay ng pera, yung loan doon sa project. But I think yesterday, if I'm not mistaken, there was a mobilization in front of the DENR with different groups, no, advocacy groups, mga grupo ng mga katutubo, mga religyoso, also religious groups were there, really to camp out in front of the DENR while the negotiations regarding the ECC were ongoing, no. So yung ECC, yung Environmental Compliance Certificate, na isang requirement para umusad na, no, yung galaw ng pera para sa Kaliwa. And if I heard correctly, parang napasa na, no. So it was signed, and we'll be seeing movement with the project, with the dam, and with the loans, no, that are that are going to be part of it. Siguro we can take a break muna. Let's take a break there. And for those who are listening, no, kung may mga tanong kayong gustong iiwan, kung may mga parang pananaw din kayo sa mga napag-usapang mga issue, iwan nyo lang sa mga comments, no, iwan nyo lang with the different in the comment boxes, ask us your questions, and we'll get back to you. But for now, we'll take a short break, and Kuwentuhang Bayan will be back shortly. Radyo, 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 Katipunan. Radyo, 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 Katipunan. Radyo, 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 Katipunan. Radyo, radyo, Katipunan. Radyo, radyo, Katipunan. Get a head start into the day's breaking stories and latest reports. Catch RK News on Radyo Katipunan 87.9 FM, powered by Rappler.com and Voice of America. Stay vigilant. Keep informed. RK News on the voice of the Blue Eagle. Fearless, true, and blue. The Jesuit Hour. Get to know the Jesuits. Discover their spirituality, their history, their ministries. The Jesuit Hour. Anything Jesuit, everything Jesuit. The Jesuit Hour. Ignite your soul and set the world on fire. Be inspired by the stories of faith. This is Ignited to Inspire. Brought to you by the Ateneo Junior and Senior High School Campus Ministry. Every Thursdays from 1 to 2 p.m. here on Radyo Katipunan 87.9 FM. Be ignited. Be inspired. All for you, Jesus.
buhay ng tapat sa meron. Don't you wish you can relive your philo classes? The terror teachers? The terrible oral exams? Or the even terrifying but liberating and life-changing aha moments? Lundagin mo, baby! Here's your chance! Lundagin mo, baby! Kasama ang mga pilosopong sina Jovi Miroy at Ron Capinding. Lundagin mo, baby! Leaping upward, leaping forward. Lundagin mo, baby! Leaping to greater heights, to greater wisdom, to greater magis. Lundag na, Ateneo! Hey, Katipuneros, don't change that dial because we'll be coming right back. Palalimin ang kamalayan sa mga isyong napapanahon. Makisangkot at makiisa kasama ang Simbahang Lingkod ng Bayan, ang social-political apostolate ng Kapisanan ni Jesus. Ito ang Kuwentuhang Bayan mula alas 11 ng umaga tuwing Biyernes dito lang sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Dahil naniniwala kami na posible ang isang mas mabuting lipunan at maaari itong simulan sa isang kwentuhan. Alright, good morning and welcome back to Kuwentuhang Bayan, the radio program of the Simbahang Lingkod ng Bayan, the socio-political apostolate of the Society of Jesus in the Philippines. Kasama niyo sa umagang ito si Manuel, si Taj at si Save mula sa SLB na pinag-uusapan na yung iba't ibang mga issues na hinaharap natin ngayon, different questions that we are facing and things also to continue to discern upon as we proceed forward. No? Bago natin balikan yung show, no, isa muling paanyaya mula sa Jesuit Communications and Savior School sa events nila with the International Liturgical Music Composer David Haas on November 9, Saturday at Savior School San Juan. No? So from 9 to 12 noon, there's a liturgical music workshop for choirs, church musicians, and choral directors. And at 5 p.m., no, may concert featuring the music of David Haas and the Jesuit Music Ministry. At pangmalahasan ng kanilang lineup, may performances mula sa Buwas Palad, Ateneo Chamber Singers, Hangad, Himig Haswita, Mary the Queen Choir, Pansol Choir, Tinig Barangka, at kay Father Manuling Francisco. So kung gusto nyo sumama, tickets are available at Tanging Yaman in Mega Mall and Tanging Yaman at the Ateneo de Manila University or online, no, sa mga medyo techy dyan, www.justcom.ph. At kung may mga tanong kayo, please call 842-65971, locals 110 and 113, or email sales@justcom.ph. Ayun po, bago kami nag-break, yung pinag-uusapan namin dito sa Kuwentuhang Bayan was the issue of the Kaliwa Dam. And we ended with the question of bakit ang daling maisantabi, no, ng mga katutubo and other similar marginalized groups in the name of a very specific type of development. And we see that not just with the Kaliwa Dam. So that's one issue of many different issues. We've seen also over the past years, no, yung pagtaas, no, ng dami ng extractive industries, mining issues within the Philippines. So whether that's in Mindanao and Visayas or even up north in Luzon, Pilipinas kasi it's rich, no, with a lot of the minerals, raw materials also na ginagamit for infrastructure and different industries. And ang daming nakikitang mga issues, no. One such issue was Didipo with the gold and copper mine. I think recently napanalo naman ng komunidad doon, no, yung kaso, yung pagprotekta nila sa kanilang lupa against Australia's Ocean Gold, no, na corporation. But we also see other cases. The House Committee, for example, on Natural Resources is starting an investigation onto black sand mining sa Cagayan River, no. So illegal mining, and kailangang laging matanong, no, bakit ba ito ginagawa? Ano, para sa ang proyekto, para sa ang mga benepisyo ginagawa tong mga minahan na to. Pero sa paggawa nito, sino yung naapektuhan? No? What are the consequences? Who are the people affected? And what are the alternatives? No? Wala bang mas makataong alternatibo? Wala bang mas makataong pagkilos, no, na pwedeng gawin para abutin yung parehong imahe, no, ng kaunlaran? No? We
have worked with the IP sector for different years for different issues with the APECO issue in particular, but also recently, if I'm not mistaken, yung SLB nakasama sa isang usapan no, ng COMELEC tungkol sa mga katutubo. Ano yung mga naging usapan doon? Wait, balik tayo sa mining ba? Or In general, siguro exclusion no, of faced with the IPs, whether it's with cases like mining, whether it's with even cases such as the elections, no? siguro, dagdag lang siguro sa about dun sa mining. Ako, hindi naman din ako expert about it. But then, yung nakikita ko kasi, tama yung sinabi ni Manuel. Lumabas recently yung data dun sa mga wealthiest na provinces, cities. At marami dun sa top 10. At pumapangalawa nga ata ang Compostela Valley na isang kilala rin bilang isang maraming mining na activities. And nakikita ko nga talagang mapapaisip ka, paano na-share yung wealth? Paano din-distribute and paano rin yung decision making dun sa pag-manage ng mga mining activities na yon, paano yung mga apektadong communities, especially nakapunta na rin kasi ako Compostela Valley and pag pumunta ka talaga nasa gilid lang talaga lahat ng mining sites and mostly residential din yung mga lugar na yun. So paano yung dynamics ng mga ganon? And yung mga tanong na yun talagang nananatili pa rin sa akin, especially pag nakita mong about 19 billion ang kinikita ng isang probinsya para sa nakilala sa mga mining and it's one thing to celebrate that wealth, right? Pero yung tama no, kung sino-sino ba yung nakaranas ng pagyaman na yun, but also I always question the health impact across generations, the labor conditions also of mining issues. And ang daming mga problemang lumilitaw. Sino-sino ba yung mga politikong nagpapapasok, tumutulong sa pagpasok ng maminahan? Sino-sino yung mga kasama dun sa usapin, no? There are a few cases wherein the communities themselves are the ones who encourage a mining company to come in, but they also did the research, right? They've talked to other similar communities. They consulted lawyers so that they can secure proper legal protection. But those are rare cases, and that's really not the rule, no, doon sa mga nangyayaring extraction within different areas of the Philippines. And we always have to ask, right? Sino yung paulit-ulit na tinatanong, sino yung naisasantabi dun sa ganong klaseng pag-unlad? Alam mo, maganda nakikita talaga kapag na-exercise yung autonomy ng mga IP communities. And with regard to election, feel ko yun yung talagang nagkukulang. Kasi rampant pa rin talaga yung culture na, kung familiar yung iba dun sa term na hakot, na yung karamihan sa mga IP communities na malayo sa mga polling stations, dinadala sila para bumoto. And usually, mga politiko na candidates yung nagdadala sa kanila. So, syempre, merong bias yung iba na to vote for that particular candidate na nag-enable sa kanilang bumoto. Which is, hindi directly form of vote buying, but in a sense, may coercive element dun sa pagboto. And yun siguro yung nakaraan pumunta kami sa COMELEC, and maganda yung efforts nila na i-bring yung polling stations closer to the IP communities, kasi kadalasan talaga ng IP communities hindi naman talaga accessible yung lugar nila, like sabihin na nating 1 hour to 2 hours travel by boat from the mainland. And with a population for example of 100 people, napakahirap na mag-allot ng isang polling precinct para sa communities na sa isang probinsya napakarami nung hiwa-hiwalay na mga lugar. So pero maganda na marinig from COMELEC na gumagawa sila ng paraan at hindi ang dati kasing nakasanayan na is may isang polling precinct dun sa mainland tapos talagang pupunta na lang yung mga tao doon. And kaya naman din nagsusubscribe yung mga tao doon sa mga services like Hakot, kasi kung boboto ka na lang din, mamamasahe ka pa pero kung dadaling ka na lang doon sa polling precincts, edi mas pipiliin mo talaga So very rational naman talaga yung approach ng ating mga katutubong voters. But then by bringing closer nga yung mga polling stations, sabihin natin magastos, ma-effort, pero nagpapakita yun talaga ng compassion from the government na kasama talaga sila sa pagboto at iiwasan nating mangyari yung mga hakot talaga. Oo.
Para sa inyo, bakit ba importante na isinasama yung mga boto ng mga tutubo, mga boto ng mga mahirap, and we ensure that they are registered, right? Over the past months, especially after the midterm elections, lumabas ulit yung galit ng upper middle class na ang daming bobotante, yung lower class voters, mga bobo, poor voters, mga bobo. And of course, we know that ang daming pribilehiyo ng mga tao para makapagsabi na bobo yung isang uri ng pagboto. But in allowing and in doing further encouragement of people to be registered, etc., why is that important? Kung sa IPs correct me if I'm wrong, Taj, parang ang total number ng IPs sa Pilipinas ay around 14 million. Yeah. Yun yung total population. Sa tingin ko, 14 million out of 100 million is a very significant population para sabihin na yung mga IPs natin bilang minority groups ay dapat talaga mabigyan ng boses. Kaya kung sa election man, sabihin natin yung sector ng IPs, dapat talagang included sila para nasasama sila sa mga decision making. Lalo na nitong mangyari yung Kaliwa Dam, di ba? so- Parang in a way, yung elections is nagpapakita na kung sino yung boboto nila, siguradong, or hindi man sigurado, pero masasabi nating may basbas nila or parang may boses sila para maparating yung kanilang mga decisions. Pero hindi lang naman din sa IPs Sa tingin ko napakaraming vulnerable sectors talaga na dapat makasama sa elections, lalo na ang mga youth, di ba? Yes, so- And very, very promising naman yung lumabas na recent numbers from COMELEC na dito sa naunang registration. Although hindi tayo sure kung matutuloy talaga tong barangay elections as usual. But the fact na I think nag-exceed talaga sila sa expectations yung number na nag-register na kabataan. So parang sana mag-translate yon sa actual participation. Hindi lang syempre sa elections but then engaging candidates even after they've won. Sa tingin nyo, bakit dumagsa yung number of youth who registered themselves for the coming elections? Ikaw, Taj, what are your thoughts on that? Bakit nga ba? Siguro dahil mas nakikita on an international level na may boses ang kabataan. And nakikita nila and pattern ito sa iba't ibang nations na mga kabataan mismo yung sumusulong sa mga issues na nakaka-apekto sa kanila. Na for example, Greta Thunberg, alam nating lahat na siya mismo yung nagsasalita sa mga senators mismo ng US na bigyan halaga yung environment, or even sa baka divided ng mga tao, pero just the fact na yung mga kabataan sa Hong Kong ang nangunguna sa pag-free ng Hong Kong, tama ba? Ay nakikita siguro na may magagawa ang kabataan, may kapangyarihan ng kabataan at may boses ng kabataan. Kaya siguro sa akin lang yun, wala yung backed up na study. Pero pag nakikita, pag ikaw kabataan rin naman tayo, pag nakikita mo may mga ganitong klaseng kabataan na handang magsalita para lang sa kanilang kinabukasan, talagang may empower mga kabataan dahil nakikita nila yung sarili nila sa kanila na wala to silang daladalang parang ibang agenda kundi para sa kanilang para sa kanilang kinabukasan talaga. Okay. Speaking of the youth, Xavier already mentioned kanina na sana hindi lang pagboto yung pakikilahok ng kabataan sa iba't ibang mga issue, no? I think shared naman na parang yung pagboto, it's a very easy thing to do, especially for people within a certain socio-economic background. Pero in a broader and siguro more long-term, no, na pagtingin sa pakikilahok sa mga issue, ano yung sigurong paanyayan ninyo sa mga kabataan na ngayon pa lang nagsisimula, no, na pumasok sa pagtugon sa iba't ibang mga social issues, political issues? Ako personally, palang gawin nilang long-term goal talaga is maging part ng public policy talaga. Kung kaya is tumakbo, i-seize yung mga positions kung saan magkakaroon sila ng talagang tangible effect sa mga decision making. Kasi kung yung mga kabataan nakikita natin, marami, social media pa lang, makikita mo kung paano
maraming sinasabi. Paano natin sabihin yun? Hindi natin masasabing lahat tama, pero maganda na may energy pala talaga coming from the youth. And kapag na-translate yun sa actual policy making, na talagang, may pakialam naman talaga itong mga kabataan na to at nararamdaman na lang sila yung pinaka-apektado. Napakagandang tignan na unti-unting napapalitan yung very traditional composition ng ating government, ng ating political system. Ang sa akin naman siguro yung paanyaya sa mga kabataan is to challenge what is already established. Siguro sinasabi ng mga matagal na sa iba't ibang institutions ay may magandang reason naman siguro kung bakit nandyan yung mga klaseng sistema na in place. Pero dahil nga na ibang henerasyon ito at ibang panahon na ngayon, siguro yun yung challenge ko sa mga kabataan na Yung challenge ko sa mga kabataan, i-challenge kung ano yung established na, ano yung status ko. And to really to question bakit, tingnan ko may improve pa ba, or tingnan ba kung mas may magandang bago bang magawa. Dahil, yun na nga, iba tong panahon na ito compared sa iba, and alam kong nasa stock yung iba't ibang mga youth groups dahil sa, dahil siguro sa mga expectations ng mga elders nila to follow the same patterns of what they did before. And kaya nasa stuck yung ibang youth group kasi expected sila to do this, to do that, without giving space for their creativity to really act on what they want to act on. And really to have that, to really challenge and to have the creativity, yun yung dala-dala dapat ng kabataan ngayon sa panahon ngayon. Ang ganda sinabi mo na may mga bagong paraan ng pagtingin sa mundo, bagong paraan na pagkilos. And I think for me, nag-contribute din. Para sa akin din, I think importante sa mga tao katulad natin, sa mga kabataan katulad natin, to build relationships, I think, across ourselves, across different sectors, genuine communities in solidarity, in care also for one another, no? Ang dali kasing magsabi na ito yung analysis ko based on my ideology, ito yung analysis ko based on research and books I've read, ito yung analysis ko based on my organization's movements, but that is challenged and that is forced to evolve when you know people and the complexities of their lives, no? And you're able to introduce those nuances into the way you see different issues. So yun siguro yung isang panawagan din, no, na sa ating pagkilos patungo sa isang mas mabuting siguro kinabukasan, sino-sino yung kasama natin and paano ba natin kinikilala yung mga kasama natin, no? Build better relationships, build communities across one another. We are nearing the end of the show. I think we have a few minutes left. What can people expect from the Simbahang Lingkod ng Bayan in the coming months? In the coming months. Okay, ang Simbahang Lingkod ng Bayan mas nag-gear towards more participation talaga sa national issues. But then, we want to emphasize na marami talagang issue ay nanggagaling sa local communities. Kaya siguro, nagkakaroon kami ng mga participation sa Quezon City Council, for example. We're trying to help bridge civil society organizations to the local government. At the same time, gusto rin natin mag-forge ng sustainable alliances with communities, especially dun sa mga naapektuhan ng disasters, lalo na yung ating community sa Kulyon, Palawan, kung saan matatapos na yung ating pabahay doon, but then hindi magtatapos sa pabahay yung lahat. Ang nakikita natin is in the future mas focus naman sa other aspects of development. So nakikita natin na by forging these connections with local communities, mas magiging effective yung ating pag-lobby with the national government. Kasi nga nakikita natin na doon talaga ramdam yung maraming issues. And siguro nandun pa rin yung SLB sa kung ano yung ginagawa niya in creating spaces of discernment sa iba't ibang issues. Alam ko, Manuel, gumagawa ka ng discernment circles for youth groups. And may role ng mga discernment circles para sa mga church leaders, mga church people. Lahat ng tao sa simbahan. Yung
yung paggawa ng mga discernment circles ay nandyan pa rin naman, usually invited or usually gusto nilang tayo mag-host. But nakita kasi natin ang importansya talaga ng pag-uusap. Mula sa ating discussion ngayon, nakita natin na may value yung discussions ng communities, may value yung discussion ng groups, at mas napapalalim ito, dahil sa mga discussions ito, mas napapalalim yung pagtingin natin sa iba't ibang issues at sa iba't ibang mga nangyayari ngayon. At para sa mga nakikinig, kung gusto nyo tumulong sa iba't ibang mga efforts, iba't ibang mga kampanya ng Simbahang Lingkod ng Bayan, or if there are issues you would like to raise to the Simbahang Lingkod ng Bayan as the socio-political apostolate of the Society of Jesus in the Philippines, please feel free to reach out to us. We're online, so slb.ph. We are on Facebook, just search Simbahang Lingkod ng Bayan. We are on Twitter, or you can even reach out to us over our official email or give us a call, 426-5968. At laging may sasagot at may makikinig sa mga kay mga tanong, mga kailangang tulong, at sa mga gusto ring magbigay ng tulong. We are open to be an avenue for you to course your efforts, to course your time, and to course your talents through. But that's all for this morning. That's all. Thank you for listening to us for this very lovely isang Friday morning. At para sa lahat, patuloy din namin kayo na inaanyayahan na manalangin tungkol sa iba't ibang mga issues, makialam doon sa mga nangyayari sa mga sa ating paligid. This is a long-term fight. The fight for justice is something long-term, and we hope we can do it together with you. So thank you and have a good Friday. Radyo Katipunan. Radyo Katipunan. Radyo Katipunan. Radyo Katipunan. Radyo Katipunan. Sa Blue Eagle kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay at tenista sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng buwela. Radyo Katipunan. Radyo Katipunan. Radyo Katipunan. Kawal ni Ignacio, Katipunero sugod, todo sa kayod, tulong at tulong, lipat na